Yan, ito guys, daming mga halaman. Sabi ni Ate Ay, kumuha daw ako. Yan, ito mayroon pang water lily guys, oh, nakaka-amaze. Nasa land, so upland water lily ang tawag. Ayan oh guys, ang dami. Ang daming mga plants like that. Yan. Ganda. Yan, dami mga puno, plants. Yan. Tapos ito guys, oh. The Pinto Academy, Arts and Sciences for Healing and Wholeness of the Philippines. Yan. So ibig sabihin, pag napunta ka dito, pag may dinadamdam ka, mawawala. Yan. Ang daming tao guys. Oh. Oo. Nakayo, di ba? Yan, ang ganda. So nakaka-relaxing place. Highly recommended siya guys. So sa lahat ng nature lover dyan, saka art lover, punta na kayo dito guys sa Pinto Art Academy. Yan. Napagod na ang lahat. So yan, pahinga. Yan, pahinga guys. Yan.